Hey guys, I am CJ and welcome back to my channel. So today, hey guys, I am CJ and welcome back to my channel. I post travel vlogs sa unang panahon katong wala pa COVID-19 pandemic, and I think that was like 4 months. Ato ba? Oh, kay last travel ako akong last nga laag kay last February pa man. February pa ba to or March pa? Awara? See? I don't know the calendar anymore. So muna, today is another vlog or another video nga nag-sit down ta. Obviously, kalingkod ko diri. Naawin niyo. Kalingkod ko. Kalingkod ko. And I have my coffee beside me. And biscuit. Kay mga unta, mag-merienda ta while doing this video. Pamot, if okay ra ba nga kahayag ko no? Kinasiguro ina ni kahayag ko na. Kaya na. Okay, in today's video, I posted a question on my Instagram stories. May ingon ko, I'm doing a Q&A vlog for the weekend. Shoot your questions. Shoot your questions now. And I received a couple of questions and I'll try my best to answer everything. Depende sa oras, pero laban lang. But before that, don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and love. Okay, sige. Muna ni. So, actually, kanang murag. Actually, nasad. So, I think the last time I did a Q&A vlog, the last time I did a Q&A vlog was like 2 years ago or a year ago. Dili sa a year ago, kaya naman ko sa States karon matuig ka. Patong last year. So, 2 years ago to siya, guys. Ano nakadugay. So, muna nga, I decided to do a Q&A vlog, kay. Wow, really nga. Sige, let's start. Question: nganong gubot naman kayo ang kalibutan karon? Sign na ba ni nga? Wow, first question pa lang daan kay pangkuan naman dayon, pang pageant naman. I think gubot kayo ang world karon kay daghan man kitag lahi mga differences no. Nya. We have our differences in life. We're unique and we have our own perspective and we have our own thinking, so that's why pili gyud na makatakdo ba kung ito ba dili magkatakdo ang yang mga thoughts and niya. So mo na siya nga naa gid mag-away na mag-clash niya sa mutan pa karon nga naay pandemic, naay mga buliyan sa ato ang gobyerno. So mo na nga medyo gubot jud siya, dili bitaw in sync, so wala like agree ang kaning mga tao sa kaning pangitabo or may napuyuban po kani agree. So mo na mag-away sila niya, mo na nagsabot na kagubot inside kay magkahiusa ta. Char. Next question, ready na ka sa atong kpop style photoshoot? Balo lang, tuloy lang ko ninyo. Next question, dako na kag sweldo sa YT 1M na. So bago ko na monetize or di pa gyud na nakalagko ako ang na-monetize. Hopefully pohon may lawas abot na 1 million char. Muna, subscribe to my channel and watch this video until the end kaya papa-watch time and don't skip the ads. Next question, kumusta na imong the long gun? Makatangkag baya sa ears ang mask? Well, actually, kuan tanang mask yun ako no kay makapiko gyud sa kong dunggan kay tangkag ko da tangkag na siya daan. So if you check the picture kana di ba? Napiko na kong dunggan. Napiko gyud na siya gyud unya, murag mo na siya ang kanang reactions gyud sa mga tao sa ko ang IG stories kay basta mag-post ko da kanang mask ko ang dunggan ko na ako napiko na ko no. Isa mga kamot sa mga tangkag og dunggan ya. Next question, choice nimo nga single ka now or wala sa jud ka nagdali? Choice nako and wala sa jud ko nagdali gyud kay kanang madali mo taon tae nga. Dakan pa ko beranan, dakan pa ko mga dreams in life, dakan atuonon jud. So mo na nga wala lang sa. Why are you not on Tinder? Wala lang. Because I am in Ragnarok of mobile. What is something from your childhood that shaped you into the person you are today? Wow! I think kuan siguro ambot. So sa unang panahon, like katong bata pa ko dili mo nani nga grabe ka extroverted. Kay sa una manggod kay murag more into studies jud ko. Mo na focus ko sa akong mga taon ta biscuit guys. Akong unahuna kay ako wala yung studies niya.
na makahuman ko sa kuang kon studies. I think ito ko kay sa unang kong panahon itong bata pa ko, remember ko nga kuang yun na kanang ma-pressure ko sa kong mga uncle ug auntie kay dapat honor jud kong student lang. So kung maubos na kong ranggo sa kanang honor roll mo na nga akong uncle nga third honor kano na ba, so di ba kay ako mga igagaw mga first honor mga summa cum laude nga nana mo na pressure siguro ko ato pagabata mo na ako mindset nga ala kugi tuon di ba nerd ko sa una. And then I realized pag human ako graduate nga pag yun ay something else nagawa sa life. Pero I'm not saying I don't study yun, mamangod na imong foundation in life yun, mamangod na imong foundation yun pagkasukat pagkabata anto nga pagdako. Hindi ka mag-study, hindi ka maka-learn kung nga diskarte sa kinabuhi na maglisod jud ka na ka umani mo study or kagawas nimo sa balay sa pamilya, diba? Next, isaon pagtambok ko daot sa una tip. What a question. Tambok ba ko like gamay na ako, flex ko lang muscles ko. Nanambok ko kasi ko kaon siguro stress eating siguro sa work. Then, sige na gonna work, no? Well, actually, tukod is akong hiking. Eh, kibaw mo, kung mag-hike me, magdaming snacks, ng mga tamis, kaya syempre, kanahanak sugar para naka-energy to go through. So, kana, jelly ace, hindi ka po tarong ang jelly ace. Next, sa camp, mag-camp me, among kaon, hindi na simple. Mura ka na pista pirme. Kasi, number 3, ikaw man na mag-hike, ikaw ay na mo syudad, nga oras at me. It's either mag-shumay migdaghan, 7 kabok o 8 kabok, or mag-manginasal may only rice, di ba? So mo na, di jud ka maniwang ito hiking gil. Mura, si kaon lang kaon. Where I think magtungod siguro sa edad siguro nga hinay na ako sa bulisin. Mauna siya. What was the most embarrassing thing you've done in an event? Hahaha. In an event, I can't think of something. Ano man ha? Siguro katungkuan. At dili siya embarrassing. Katunar ko nga ito, pero na-embarrassing siya katong pagtanaan ako sa akong vlog. Ato. Muragwa ito sa kanang bagtong early days pa ko sa kaning vlogging world, no, or sa vlogging world sa mga events po. So katoto siyang time nga na ay wine tasting sa one of the premier hotels in Cebu City niya. Murag sa kadaghan akong na taste nga wine, murag nahubog na siguro ko ato kay dinaghan man akong ginainom, di siya yun nga wine tasting, murag tugatagay na nga ito nga ending, saba na kay ko nga, murag tawag nahubog na siguro ko muna nga mga tao nag-comment, nahubog din si CJ, nahubog din siya nga ako, wala na ako kay murag, syempre kung ma-feel ka makapil ka ginana, murag rabi ako, di ba, happy na ka nga ending mo ito, pagkatalan ako sa video kung sa kamanto muna siguro ito kung embarrassing moment. Patikin. How do you stay motivated? I stay motivated by remembering my objectives and my goals. Wow. So, mauna guys, akong giingon sa inyo ha, dapat naagid mo yung long-term goals. Naagid mo yung long-term goals para just in case you get lost in track, na mo ikabalikan ng tanaw nga, ma-shift na yung focus balik sa katong long-term goal. And then sagdiin ng mga frustrations, disappointments, that's normal, and that's the obstacles and challenges that you would like to overcome, and then it'll make the journey worth it. Have you worked with a Japanese client before? How was it? Any tips? Haha. Wala. Actually wala. Nakatry ako og Singaporean and American, Spanish, pero walay Japanese. Sorry. Pila ka inch? Ang unsa man? Secret. Okay, next question. Does people make kanchaw to you when you vlog in public places or crowded places? How do you feel about it and deal with it? Actually, karong dili pa kayo famous ang vlogging sa Cebu o sa Philippines. Daghan jud mang judge gyud, like daghan kay mo tan-aw sa imuha nga mag-video ka in public or mag-vlog ka in public, and just ignore them kay kanya-kanyang trip lang gud, so walang pakialaman na, di ba?
naiuban gyud nga kana mo judge nasa uban nga mo apil-apil kay especially sa kanang mga kabaw na what vlog is mo na nga sila ang mo apil-apil mag-wave sa camera sa likod. Pero katong uban gyud nga kanang nang wala kay bawo sa ning vlogging wala kay bawo na siya kay uban kay makanaw with that strange look mo ang nagkalit nga for me wala katawa lang ko or kanang kiber, di ba? I'm just doing my own thing. I'm just doing this kay lingaw siya para sa ko so ano lang yun as long as nalingaw kasi mong gibuhat o niya don't let people discourage you especially ka ng mga judger, di ba? And always improve your craft kay bamo kita everyday sa learning man na, di ba? Everyday is finding the better version of yourself from before. Ito ba? Sayop man niya akong quote basta kana siya. What drives your life? So I think maro siguro ni katong sa akong tubag sa katong what keeps you motivated. What drives your life is ako ra yung goal sa ako ang mga dreams in life kay kuan lisod mo kayo wala kay dreams in life good kay mas ma-feeling mo ang kuan ang repetition sa life yun. Repetition meaning kanang mata, kaon, trabaho, mga baby or mga activities nimo kaya tulog nya matansad kaon, di ba? Balik-balik pagod ang life yun unless can you do something different yun in your everyday lives kaya that will make your lives amazing, di ba? Pero karon quarantine life wag ito lang yung buhat mo na repetitive gina siya but if you think of something nga kay ganahan nga i-achieve maski short-term goals, no? Then I think it will drive your life towards that goal kay sahay claim it ingo pa sila claim it para matinuod siya kay if mo siyang i-claim ang kanang butang or kanang goal nim ganahan magpado ang universe na ang mo hatag para sa imo ko mo na siya dayon, di ba? Murag ko correct, no? Okay, oh that's it for today and I hope you enjoy this video and please suggest kung unsa nga sit down vlog sa tong buhato next week and thank you for those who submitted their questions kay malang kay content kong adlaw. Don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and love. Amping ta mga bay.